Hey guys! What's up? What's up? Happy New Year! Yay! God bless you all! So guys, welcome back to my channel. So ngayon, nandito ako sa aming balcony dahil mag-aabang tayo sa fireworks ng Burj Khalifa and building in the world. So guys, keep on watching! Happy New Year! So ayan guys, dahil sa sobrang excited, so, naka-ready na ang aking Pocket 2 Creator Combo. Yan, naka-ready na siya. And then, pwede rin tayong gumamit ng telescope. So, ayan guys. Sisit up rin natin. Tapos, punta tayo doon sa labas at doon natin ilalagay ang ating camera para maganda yung kuha. So ayan, meron akong nakahanda dito para sa aking live sa Facebook. So nakahanda na rin ang aking yan, ang aking tablet para sa aking Facebook live mamaya. So ayan siya. Yan, naka-ready na. Tapos, dito natin ilalagay ang camera para talagang sakto siya. So, napaka-tangkad niyan. Mahaba yan. Yan. Yan, haba yan. Para hindi na mangangalay. So, ipapatong na lang natin dito at hahayaan na lang natin siyang naka-display dyan. Tapos, meron ding isa doon. Meron pang isa kasi dalawa yung camera. So, dito natin ilagay yung isa para doon sa side. Yan. So, yan dalawa yung tripod. So, ayan guys. Mag-aabang tayo. Ang stay tuned. Aabangan natin ang fireworks ng Burj Khalifa. 20 minutes later.
Start. Wow. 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 Labas. Parang ano, parang mga ants yung nasa kalsada. So, pakita ko sa inyo guys kung gaano kadami ang tao sa baba. So, ayun. Yun, kalsada. Yun, daming tao. Yun. Grabe guys, oh. Super daming tao. Ang hirap kaya niyan sumakay. So hanggang doon yan, oh, yan.
Yun, so nandun sila. Yun. Hanggang sa maglalakad sila papunta dun. Yun, hanggang sa doon pa, oh. So, check naman dito sa check natin dito sa kabila. Ayun din sila, oh. So, titingnan natin yung mga tao naglalakad, parang mga ano. So, ayun guys, thank you for watching and hanggang sa susunod kong video. Bye guys! Happy New Year! So, ayun guys, natapos na nga ang palabas ng Burj Khalifa fireworks. So, grabe! Sana guys nagustuhan nyo at hanggang sa susunod kong video at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button and please hit the bell para lagi kayong updated sa aking mga coming videos. Thank you guys and Happy New Year! Sana more blessings sa ating lahat ang New Year na ito. Welcome 2021!